Good morning guys! It's 8:30 a.m. and hindi pa ako nagbe-breakfast. So, gagawa tayo ng low carb pancake and then yung low carb dalgona coffee. So, start tayo. Kailangan natin ng 2 eggs. Pag-whisk muna. Gagamitin ko is coconut flour. I need 3 tablespoons. And then I will use this sucralose. It's a low carb sugar. Yan. Kung makikita nyo dito sa nutritional facts niya is total carbohydrates is 2 grams. Add lang tayo ng pwede na siguro sa akin 1 teaspoon. Saktong tamis lang. And then 1 teaspoon baking powder. So, this is good for 1 serving lang. Pwede rin gumamit ng almond flour. Then, pinaka-last yung oil. Teaspoon. So, luto na natin. Meanwhile, so, ready na siya. May usok pa. So, start na tayo sa trending na dalgona, pero gagawin natin is low carb. Low carb dalgona coffee. So, gagamit ako ng almond milk, which is 1 gram carbohydrate. And then, ito, black coffee. So, ang lalagay kong sugar is itong sucralose. 2 grams naman yung carbohydrates niya. So, low carb. Perfect sa mga nagda-diet. So, start na natin. 2 tablespoons ng black coffee.
Then, 1 tablespoon ng sucralose. And then, huwag kalimutan yung hot water. 1 tablespoon. So, whisk na natin 5 to 10 minutes. Na-exercise yung braso natin. Nakakangawit to. Yung na-try mo na. So, kapag na-reach na natin yung stickiness niya, pwede na siya. Parang magiging, ano na siya, mukhang glue. Hello, guys! Hello! Bakit may itlog dito? May isa pang itlog. Continue lang natin hanggang pagpawisan tayo. Yun. Yeah. Perfect. Tignan nyo guys. Oh. Huh? Okay na siya. Ayan. So, okay na. May ice na tayo.
Let's pour the milk. And then the finished product. So, here's my Dalgona coffee. What? A few moments later. So, tara, let's eat. So, perfect sa ating low carb na pancake. Peanut butter. So, tapos meron siyang 8 grams. Stick. Harap. Sarap. Nag-blend siya sa almond milk. So, sa diet na to, malaki na rin yung nabawas ko, which is yung diet na LCIF, Low Carb Intermittent Fasting. So, minsan, 2 meals a day lang. Then, yung mga kinakain is mga low carb. Ayan. So, naka-lose na ako ng 10 kilos. Dating 65. Ngayon, 55 na lang. To know more about that diet, follow nyo lang yung Facebook group na
Lcif by Coach Dave. Then may YouTube channel din siya. Coach Dave Aguila. So, marami kayong matututunan doon. Din sa Facebook group. Grabe, marami nang pumayat doon. Makikita mo doon yung mga pictures. Dating overweight. Then, sobrang payat na nila ngayon. Kalahati pa lang guys yung nakain ko. Busog na ako. Heavy meal siya. Coconut flour. So it's 9:30. 4 o'clock din ako kumakain. So 2 meals lang ako. Minsan sa morning, 2 eggs lang. Then black coffee. Yun yung pinaka-best. Yung black coffee. No sugar. Then, nilalagyan kong chia seeds. Okay? Busog na ako. Thank you for watching our video at sana may natutunan na naman kayo sa aming bagong vlog. Don't forget to like and subscribe at kalambangin nyo na yung bell dyan. Maraming salamat at kita-kita tayo muli sa susunod na vlog. So, thank you guys! Bye!